gihapon nga punong barangay. Ang punong barangay ng Barangay Katigawan in the person of Honorable R.J. Gato. Ngayon papagisan ini usa ka disbursing officer. Ang disbursing officer ng Barangay Kalampong, ladies and gentlemen, Madam Irene Arcariana. Happy ang sayaw ng lakutan, gano'n ang ilipan at tulipanimulan. Dahil ko na ayunan, maupay ang sunata, gano'n na sumatay na itigan niya pagkirahan ang iba. Sabi na sa bayan, yan ay itoon, Honorable R.J. Gato, Thank you so much, Honorable